May masasarap at nakaka-crave na foods, mga quality furnitures, mga garden plants para sa mga plantitos at plantitas. Ito ang Food and Trade Fair sa Solidarity Day ng Vigan City, Ilocos Sur. Maraming magagandang paninda. Karamihan, mga one town, one product ng mga town at probinsya. Ang iba, mula sa malalayong lugar tulad ng Nueva Vizcaya, Naga, Benguet at maging sa Palawan. Sa interview kay Herme Etrata, organizer ng trade fair, magtatagal ang fair ng 11 araw. Kapay kumaapo, may kay bumisita dito Ciudad Tivigan, dito boardwalk. Sakbay lang apo iti Kapitolyo, makita yung dati na pintas, ken nagsiat nga pag ginanaan, aglalo tirabi panganan. So nga awawisin kay amin apo nga umay tumabuno, bumisita, ken gumatang kadagiti tagilako. Marami ang bumibili, mga turista ng Vigan City na kilala sa pamusong Heritage City. Marami rin ang galing mismo dito sa Ilocandia. Inaasahang magpapasigla ito ng ekonomiya. Kaya naman, pinaghandaan ito ng mga trade fair exhibitors, lalo na ngayon na halos wala ng restriksyon sa mga implementasyon di tulad noong panahon ng pandemya. Kaya naman, excited ang mga exhibitors tulad ng dalawang ito. Vegan mismo dato yan. So, anya tinakaydumdumaan tilako tayo? G-Authenticity Vegan, sir. Vegan longganisa. Especially ang gamit namin is plain na bawang galing mismo dito sa Ilocos, not the bawang na galing sa ibang bansa. Yun yung nagme-maintain ng authenticity ng vegan. Ayun, so gumatang da, tilako yun, ang road dato'y longganisa kan dato'y bagnet, ay kat vegan mismo ti atang aroma na. Yes po. Opo. Vegan na vegan po siya. Katamtama lang ti price sa ato ini. Mano data? 350. Oh. 350. Oh, matibay, ratan, made in ratan. Sarkaro dagito ini nga tugaw. Dato'y, mano data? Ato'y 650. 650. Oh, dato'y blind. Lights, how much? Ato'y 6 feet. 900. And then dato'y ma'am, data. Dato'y 80 pesos lang. 100 dato'y atidlog. Awisam garudan. May kayo gumatangin. Mga suki, dito'y diversion. Ang Solidarity Day, isa sa mga piyesta ng World Heritage City of Vigan. Ito ang festival at pagdiriwang ng mga syudad na nakalista sa World Heritage Sites sa buong mundo. At ang Vigan City, bilang isang heritage city, ay nakikipag-isa sa selebrasyong ito. Viva Vigan!